kapalibutan ta at tamanon ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kag Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, 741, hatod po sa Indukan, Pansipani, Trading Corporation, your 10 Rentals Authority, magapod lang kay Punong Barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indukan, Clinic ni Dr. Rode Ante. Ang saya pong clinic bukas, asinyaon siya, oro aldaw. An oras hatod sa Indokang. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ano na ini? Puros na lang gastos? Di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Mga tugang, good morning po sa Indogabos. Hypertensive ka na? O kaya may mga pagdududa ka, mga tugang sa imong sitwasyon? O baka po hypertensive ka na, day mo lang aram tabi ang tunay na sitwasyon? Gura no mga tugang ka importante na maaraman niya to sa tuyang blood pressure. Ano ang mga implikasyon na magagabat kung ang sarong persona po mga tugang hypertensive na? Iyan po sa tuyang pag-restoryahan mo niya na aga, digdi po sa Radyo Klinika. Mga tugang para matawanan ta kamo kidagdag na informasyon tan Mayo, June. Mga tugang, Chief Technician Bonjing Tanay, asin Richard Astor. Ang Mayo po is Hypertension Awareness Month. Ano? Kaya nagwa kita ki resource person, mga tugang, ang programang ini sa Radyo Klinika. Hatod po sa Indokang DCGB, asin po sa pakikipagtabangan kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Ang sa tuyang guest ngunya na pag-aaga, iyo po mga tugang an medical officer for Hypertension Clinic Specialist po kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Ano? Gusto kong una pala na pasalamatan po si Dr. Rolly Santua. Sarong text lang,
mga tugang nakukita ki kwalifikado asin matibay na resource person ngunyan pong aldaw. Ang satuya pong magkakahuron ang medical officer for hypertension clinic specialist ng BRTTH. Daig pong iba, mga tugang, Dr. Malin Granado. Si Dr. Malin Granado, ang satuya tabing makakahuron ngunya na aldaw. May mga hapot ka mo, mag-text lang po kamo sa 0928-777-5548 asin po sa 0995-398-1813. Okay? Nasa Zoom, via Zoom, mga tugang ngunya na agan sa tuya tabing guest, si Dr. Malin Granado, mga tugang, ang ngunyan tabing pag-aaga, aramon tadawaan sa tuya na pagoron-oron ngunyan, habang kasbago pa ini, naka-standby sa tuya tabing Zoom line, mga tugang tangani po na mas klarado na may tautang informasyon ngunyan pong aldaw. Okay? Sige po, madali lang ha. May pagkaklaro lang na signal ang sa tuya na mga pag-iriba, mga tugang digdi po sa DCGB. Thank you pala Dr. Rolly Santoa, asin po ang mga pag-iriba ta dyan sa BRTTH, saro po sa mga advocacy, ini na nakataon in dagdag na kaaraman sa tuya gabos, mga tugang ta. Sabi ko nga ni, ang Mayo po is Hypertension Awareness Month. Mainiton baga Ining-init na ini, mga tugang, pwede daw ini na maka-aggravate nin hypertension. Ano ang mga simptomas kang hypertension na iyan? Asin, ano po ang mga seryoso na simptomas kaini asin komplikasyon? Iyan sa pigasabi ta kasubago Mga tugang na dapat niya itong maaraman. Asin po anon mga i-risk, mga tugang sa pagiging high blood o hypertensive. Ano po ang mga dapat nagibuhon para mapreventaran ang pagiging hypertensive? Asin po, ano ang gigibuhon mo kung ka po na-diagnose ka na, mga tugang na hypertensive. Okay? Okay na tabi, John, Ronald, Ading? Okay na? Nasa linya na si Dr. Malin? Okay na? Pwede na? Alright, sige. Dr. Malin, good morning po. Welcome po sa DCGB. Doc Malin? Wait lang po. Inaayos ko lang po yung sa speaker ko kasi medyo hindi ko po na... Yeah, medyo okay na po, Doc. Medyo narinig na nadadangog na po, nadadangog taka na po. Nadadangog ko na si Dr. Malin Granado. Yan. Okay? Mga taga BRTTH, salamaton ha, tabi. Regards ko pala dyan sa tuya na amiga, si Dr. Masinas. Yan. Good afternoon. Good morning po, Doc. Sa BRTTH. Buda sa iba pang mga kwanta dyan, mga paraan tabay ito po sa BRTTH. Okay, sandali lang po at may inaayos lang po si Dr. Malin, mga tugang, para klaro ang sa tuya tabi na discussion ngunyang pong aldaw. Digdi po mga tugang sa tuya tabi na programa. O may mga hapot na tulos tungkol tabi sa concern sa tag-init. Aram po nindubaga, pag mainit ang panahon, saro yan mga tugang sa yan, dapat nga to na riparohon. Okay na, Jeng. Naayos na ni Dr. Malin. Sige daw. Pero nadadangog ko na si Dr. Malin kasabago Nadadangog ko na siya. Dr. Malin? Hello po? Ay, Doc. Good morning po. Ay, naririnig mo na po. Sorry po, nagka-problem ako sa audio. Yes po, Doc. Naririnig po kita, Doc. Naririnig po. Good morning po sa mga tagapakinig. Hello? Yes, Doc. Naririnig niyo na po? Yes, Doc. Okay. Go ahead po. Pasensya na po ulit. Ano nga po ulit, sir, yung question kanina, hindi ko po kasi nakuha. Actually, Doc, wala pa po. Sandali, Doc. Bakit bumabalik? Ay, bumabalik Bumabalik sa audio, sa on-air. Sandali lang. So, Doc, sandali lang po ha. Gari, nagbabalik sa audio ko, nadadangog ko ang boses ko
Iyo, bata, I hate my voice. Arog pa lang ka ng boses ko. Di ko mabuta lang ka magdagog sa boses ko. Okay. Doc Malin, okay na po? Okay na po. Yeah, opo. Doc Malin, primero po, para po sa kaaraman kan mga listeners tangon yan, pwede po ma-explikar giraray sa mga listeners ta, ano po ang hypertension, Dr. Malin? Actually po, ang hypertension, ito po yung pagtaas sa ating blood pressure. So, meron po tayong mga set ng kung makikita niyo po yung pag nagpupunta kayo sa mga clinic, so yung BP, may ginawa yung meron po tayo sa taas yung 120, example is 120/80. Okay. So yung mga hypertension po na patient, usually, ang BP po nila mas mataas kaysa sa 140 yung sa taas, tapos yung sa baba po mas mataas kaysa sa 90. So, pero po, kailangan, para masabi tayong hypertensive, at least 2 beses po yun, 2 clinic visits para masabi po natin na hypertensive si patient. Unless po, yung BP niya pagdating sa clinic, ay more than 180 yung sa taas, tapos yung sa baba, more than 100. So, yun po, agad-agad natatag po yun as hypertensive patient. I So, see. Kung hindi naman po, at least kailangan may 2 clinic visits na magsasabi na mataas talaga ang BP level. Ang normal sa ngayon, according sa guidelines, ang normal level dapat ng ating BP ay less than 120 yung sa taas, tapos yung sa baba, less than 80. So, yun po yung normal para sa karamihan. So, yun po ang matatag natin as hypertensive or high blood pressure. Opo, okay. Sa ngayon po yung panahon, sa experiensya po ninyo, dati kasi sa mga nakabasa namin, yung mga hypertensive na mga tao, karamihan matatanda, ano? Pero sa ngayon po, sa experiensya po ninyo sa inyong clinic o tanggapan, mga ilan po ang edad usually po ng mga na-diagnose na mayroon ng high blood pressure, Dr. Malin? Yung mga hypertension usually start sila sa mga 30s. Meron na po ang mga patient na nasa 30s. Pero karamihan po. Talaga ng pasyente namin ay mga 50s, 60s, and mga elderly po talaga. I see. Okay. Usually po yung mga symptoms ng pagiging hypertensive o mayroon pong high blood pressure? Minsan po, si high blood, may mga pasyenteng walang kahit anong mamatian, pero pag nag-BP, so meron po yun, yung mga asymptomatic. Meron naman po yung may mga symptoms, pinaka-common po sa kanila ay masakit yung ulo, masakit yung bato, minsan nalalaman po. Ayun. Nagsisilo, minsan meron silang pagsusuka, naduduwal, mga iba na medyo parang altered sensorium nila, medyo Ayun. Dok, sandali lang po ka. Medyo bako klaro sa ere, bako klaro sa ere so boses ni Doc Malin. Sen tabi yun ang problema, Jing ang problema, tabi Chard. Oo. Pero nahiling si Dr. Malin. Hindi ko Dr. Malin kaya nahiling sa video. Okay. Ano daw kung paghihagad mo kang number ni, pwede ba ang opsyon ta? So number ni Dr. Malin, Granado, paghihagad mo daw tabi Char kay Dr. Malin, tapodan ko siya via phone, and then nahiling man siya digdi sa Facebook, di ba? Ang audio niya sa Facebook na lang, o ang video niya sa Facebook, ang audio niya via phone. Opo. Doc Malin, pwede po pakichat pwede mo tabi Char i-chat si Doc Malin? Oo. Doc Malin, pwede ba paki-chat kay Chard? So, sa IT Midigdi, buda kay Jing. So, sa imong cellphone number, ang audio po, cellphone na lang, tapos sa video sa sa Facebook. Sayang kaya kang pagsabit medyo garbol, di naintindihan, sabi kan mga paradangog, di nga po masyado naintindihan putol-putol. I think due to internet connectivity yan, As in, iba pa. Sige na, pig-chat mo na tabi, Chard.
Okay na. Try na, pwede dang i-try o sige daw, paki-assist daw tabi Chard kay Dr. Malin kung paano tamakuan sa iyang number. Ta sayang taon ni nga may mga hapot na di tungkol sa hypertension ta. Ulitom ko po, mainit ngunya na panahon, mga tugang ta mainit ngunya na panahon, sus ko baka magkaw sa ini kikadakol na mga mga pagkakaigwanin na hypertension sa pagkaturog sa nabaga salbatan ng alingahot. Okay, pero kung yan, mas maray na maklarify tayo. Sa pagkasabot ko kay Doc, sa clinical reading niya, ang dapat daw, yan may reading bagakaan, 140 nga over 190, etc. Or pero ang normal na reading niyan sa hypertension, paano ka ma-consider na hypertensive na? Kung araw kang permian sa imong BP. Yan sa number na tawagan ko si Dr. Malin. Ayun. Okay. Yun. Okay. Sige lang ha. Pero pwede siya ding mahiling sa Facebook, Okay lang na nahiling siya, Okay, sandali lang ha. Sayang po mga tugang kang kwanta, 09, okay. 9, okay, yan. Okay. Ini sureball ini. Sureball ini. Ay mali. Paki-check mo nga ng number, Angel. Baka mali yung baka saro ang pagkasurat ko. 09, okay. 9. Baka Sobra Angel ang numero tabi Angel. Sobrang saro eh. Sobrang kasarong numero. Sobrang saro tabi. Paki-check mo daw tabi giraray Angel mali yung sobra. Sumobra. Okay, paki-ulit. Kay Angel medyo nangyari naman sa imo. Iniwal ka naman eh. Dahil man kinakiwal sa imo. Okay, 9. Okay. Iyo manggiraray, Angel. Jel. Iyo manggiraray. Sobra po, Dok Kisaro. Pakikondo na tabi, Chard. Bilang nga tabi, Angel. Sobrang saro eh. Diba? Pakikondo na tabi, Chard. Okay, sandali at magko-commercial muna kami lugod commercialan mingo na mga tugang. And then madali lang ha. Pakiakuan na tabi Chard kay Dr. Malin ha. Tailog ta na muna ini na sponsor ta. Mga tugang ngunyan tabing aga, pinahimutikan po kan Palasyo Malacañang ang klamar na may pinapaboran sindang mga lugar sa pagpapaluwas ng Pfizer BioNTech COVID-19 vaccine. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang Pfizer ipinag-distribute sa Metro Manila, Cebu, Davao dahilan tan mga naigwanin Zob-Zero storage. Mantang sinabi kay nila bako ini paboritismo kundi realidad dahilan tan Pfizer ginibo para sa first world country condition. Idinagdag pa ni Roque na ang kinakaipuan na storage ang negative 40 degrees Celsius asin ang may storage facility kay ni iyon Manila, Metro Cebu, asin Davao sana. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutri-chan, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Plemix na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay
sabon ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo. Kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic. 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Alright, sige. Balikan ta po si Dr. Malin Granado, ang medical specialist for ng BRTTH, mga tugang tungkol sa hypertension. Dr. Malin, good morning, Gararay. Morning. Yes. Naririnig niyo po ako? Yes, ma'am. Very clear po. Opo. Thank you so much, Doc. Sorry, mga technical... Yeah, mga technical glitches natin. Normal po na nangyari talaga sa mga technologies tango niyan. Alright. Doc, balikan ko lang po itong mention mo kasabago about the blood pressure, yung normal reading sa blood pressure. Putol-putol po kaya kasabago. May mga changes po kita sa ano yan, sa reading kang blood pressure nin kada tao? Opo. So, kanina po na-mention ko na ang normal reading po ng sa blood pressure ng tao dapat less than 120 yung systolic natin, yung sa taas. Yung over natin naman ay dapat less than 80. So, yun po yung normal natin na BP. Ngayon, matatawag siyang elevated pero hindi pa po siya matatawag as hypertensive or may high blood na level pag ang BP mo ay nasa 120 to 129 yung sa taas, yung systolic. Tapos yung sa baba naman ay less than 80. So yung mga yon elevated pa lang po pero hindi pa siya matatag as hypertensive. Ngayon po, ang natatag po as hypertensive is yung may 130 pataas na BP. So may mga stages po kasi yan. So yung systolic po ay 130, yung 130 hanggang 139. Tapos yung sa diastolic po, yung sa baba ay, ang reading ay nasa 80 hanggang 89. Ito po yung stage 1 na tinatawag. Tapos meron po tayong stage 2. Yung stage 2 naman po ay yung 140 pataas. Ay 160 pataas actually. So, tapos yung over naman po yung diastolic is 100 pataas. So yun po yung stages ng ating hypertension. Yung sinasabi niyo po, Dok, na stages na yan, dapat ba palaging ganun ang ang reading ng BP para ma-declare ka na para kang nasa elevated pa lang o talagang hypertensive ka na
Or fluctuating po yon, Dr. Granado? Dapat po at least ma-document siya na 2 beses na pagpunta mo sa clinic, ganun lagi yung BP mo. Pero kung halimbawa, isa lang naman, tapos sa next visit mo, okay na, hindi pa po siya matatag as hypertension. Ang hypertension po ay at least 2 magkaibang okasyon na pagkuha ng blood pressure na same na level or mas mataas na level. So, ang susundin po natin kung saan yung mas mataas na level, doon po natin i-stage yung pasyente. Opo, okay. With that po, ano po ang mga nararamdaman ng isang tao ngayon? Hindi siya namomonitor ng BP, ano? Subalit may mga pagdududa po siya na baka hypertension na ngayon itong namamatay ang kungon niyan. Ano po ang mga usual na symptoms na dapat ma-feel ng sarong tao na hypertensive? May mga pasyente po ako na nakikita sa clinic na wala talaga silang sintomas, pero nung nagpa-BP sila, talagang mataas na yung BP. Pero ang common po na naririnig ko sa mga pasyente na sa-check-upan ko ay masakit ang ulo, may mga ibang nahihilo, masakit ang batok, may mga iba po na medyo naduduwal, may ibang ramdam nila parang masakit yung dibdib o kaya may mga ibang nagdudugo yung ilong. Ayun. So, yun yung mga common na mga symptoms na nakikita ko sa clinic. Yung kon ba, Doc, yung paminsan-minsan na pagbago ng vision, yung tawag dyan, yung sa mata, matatawag ho ba yun na parang isa rin sa mga simptomas? Yes po. Actually, more of panlalabo ng paningin. Parang naninilim siya na may kasabay. Usually, ang vision changes niya, mga kasabay po siyang pagsakit ng batok. Or kaya pagsakit ng ulo. Hindi lang siya yung usual na change sa vision. Kundi may mga iba pa siyang kasabayang sintomas. I see. Parang may mga kasama. May kasama na ramdaman. Yes po. Oo. Ngayon pong tag-init, Doc, pwede ba ito maka-aggravate ng, o kung hypertensive ka na, pwede ba itong makadagdag? Or kung hindi ka hypertensive, pwede ba itong mag-create ng hypertension sa isang tao? Itong klima na nararamdaman natin ngayon? Actually, yung sobrang init po, mas nag-cause din siya para mas tumaas ang BP ng isang pasyente. Pero hindi po siya talagang race na magsasabi na every summer magkakaroon tayo ng mga hypertensive na patient dahil doon sa ating klima. Pero more of, pag meron na po tayong hypertension, mas pwede pang tumaas yung BP dahil po dito sa mga mainit na namamatay. I see. Aggravating circumstance po ang init. Ano? Yes po. Okay. Ano po ang mga seryoso na komplikasyon, Doc, kung ang tao declared na po na hypertensive? Si hypertension po, pag nakokontrol ng maayos, like nagme-maintenance na gamot, at regular na nagpapacheck up, usually wala po tayong mga long-term complications. Pero pag pangit po ang control ng ating blood pressure, isa sa mga common po na naging ng hypertension, nagkakaroon tayo ng mga atake sa puso, meron tayong mga nagkakaroon ng stroke, meron mga pumapali ang kidney. Doon, meron din po tayong mga pasyente na nabubulag dahil doon sobrang taas ng presyon ng dugo. Medyo mabigat pala yan, Dok. Ano, pwede kang mawaranggi paghiling? Di ba? Pwede kang mawaranggi paghiling. Then, may kidney complication pala niyan pag dahil na kuwang kimaray? Na monitor kimaray? Kaya marami po sa mga pasyente na mga nagdadialysis, isa sa mga risk factors nila is yung hypertension na hindi nakokontrol sa matagal na panahon. I see. Okay. Sa ano po, Dok, na sitwasyon minaabot sa... ang normal kayang nadadangog kaming mga non-medical ngaya, na-stroke ngaya yan, na-stroke or na so stroke and so sa ano nga na podkaan? Sa puso buda sa payo, sa brain, anong tawag po kaya? Yan ang usually na-stroke, atake, yan, heart attack. Pero sildami pong madangog na ngaya na nabuta siya o nawaraan po siya gipaghiling, asin ini ngayang denialysis na siya dahil nga sa high blood pressure niya, etc. So, mas seryoso pa pala ining mga bagay kung dahil talaga mababantayan. Iyo po, kaya mas maigi po sana na si mga
layperson, yung mga community, at least regular na mag-check ng BP kahit isang beses sa isang taon, para lang makita nilang nasa normal level ang kanilang BP. Dahil kung medyo tumataas siya, kailangan mag-seek ng further na consult. So at least sa mga nag-iedad ng more than 30, Opo. or more than 18 years old, actually, pwedeng mag-BP every 2 years. Kung normal ang BP, every 2 years, at least meron kang BP. Pero kung medyo may paghalangkaw, at least kung nandun tayo sa elevated, once a year, kailangan nagpapacheck up at nagpapa-BP para namomonitor po natin yung BP. Kasi nga, nasabi ko kanina, meron po tayong mga pasyente na walang sintomas ng pagtaas ng BP. Pero pag chinek po natin, talagang mataas yung BP nila. Dok, may tanong po dito. Sabi niya, Hen, ang halangkaw ang level of bad cholesterol in the blood, pwedeng mag-cause sa hypertension? Dr. Malin? Yes po. Kasi ito pong mga bad cholesterol, siya po yung nagbabaras ng mga ugat natin in the long term. Pag hindi po natin siya na-control ng maayos, ang ginagawa po niya, pinapaliit niya yung mga butas ng mga ugat. So pag maliit ang butas ng ugat, mas mataas ang presyon. So parang sa tubo, di ba? Pag maliit yung butas, mas mataas ang presyon. Ganun din po sa mga ugat natin. So pag barado po yung mga ugat ng tao, mas mataas ang presyon. So, pag mataas ang presyon sa mga ugat, si puso mo po, mas magdodoble ng trabaho para mapump ng maayos yung dugo sa buong katawan natin. I see. Okay. Ano, Dok, ang mga aggravating factor o mga risk, tama ba? Mga bagay-bagay na pwede pong maka-increase o makadagdag sa pagiging hypertensive din sa rong tao? Ang mga aggravating factors po, number 1 is yung timbang. So, kailangan, nandun tayo sa ating normal BMI. Ayan. Pangalawa, yung physical activity. So, at least kailangan makakapag-exercise pa din po, 30 minutes per day, kung kaya 5 times a week. Mas maganda. Pangatlo po, yung diet, yung mga kinakain natin. Dapat po ang ating mga kinakain, mga healthy foods, hindi po mga processed food. Mas lalo po yung mga junk foods, lalo yung mga salty foods, hindi po siya advisable. Kasi yung mga yun, paalat, mas nakakataas ng presyon ng dugo. Pang-apat po, yung paninigarilyo at pag-inom ng alak, factors din po yun para magkaroon tayo ng hypertension. Pang-lima, kung meron po tayong family history ng hypertension, mas malaki din po ang chance na magkaroon din po tayo. I see. Okay, Dok, thank you po. Narinig ko yung sinasabi ninyo na may family history. So meaning, tama po, Dok, ang pagkaintindi ko na either acquired siya because of the lifestyle or nasa dugo talaga dahil ang tama history ang pamilya na gabusin na nag-high blood pressure, high blood pressure. Iyo po. Isa po yun sa mga factors, yung family history. Pag strong po ang family history, syempre mas magiging cautious na po si pasyente na kailangan ayusin ko ang aking lifestyle para hindi na ako maging hypertensive. So dapat pala importante iyan na ara mo ang history, ang family history, kung anong mga helang, Dok, anong mga helang ang nadadara from generation to generation. Kung ara mong high blood ngaya, so permiso ay na so ina. Most probably magkakaigo po ang aki kayan o sumasunod na henerasyon. Ano, Dok Malin? Basta po, pangit si lifestyle. Pero kung medyo nako-correct naman po natin siya, may mga iba na hindi naman po talaga nagiging hypertensive. So meaning, pwede siyang bawion, pwede siyang labanan sa pagikang lifestyle, Pero sabi bagadukan iba, yes. Sige, sana nga, kaon sa nangyang lechon nga, may bulong man. Di ba? Ano po, nakadago kakaarog ka ng mga statement ka, di ba? May bulong man nga, sige, sana. Di ba? Is that a good statement, tabi, Dok? Madami po ang ganyan. Oo. Actually, madami pa rin po talaga ang medyo matitigas ang ulo ng mga pasyente. Nagagamutan nga po sila, pero si lifestyle nila, hindi naman nila naaayos. So, ang nangyayari, para lang tayong nagdadagdag ng additional na pambili ng gamot, pero hindi naman natin inaayos ang ating mga lifestyle. So, walang kwenta po minsan yung paggagamot natin dahil doon.
Oho. Okay. Dok, may isang tanong dito. May hapot po, digdi. Yan bang continuous na gamutan para sa high blood pressure, sabi niya, may implication ho ba ang kakainom ng gamot sa kidney? Dr. Malin? Actually, ito pong mga gamot na to, safe naman po to. Yeah. Mas maganda po ang nagiging epekto ng pagkontrol ng BP sa ating kidney kesa doon sa hayaan po natin na mataas ang BP nang walang gamot na iniinom. Ito pong mga gamot na to, may mga studies na po na ginawa dyan at yung level na ibinibigay po sa pasyente ay hindi naman po yun harmful. Yeah. Kaya nga po, meron tayong mga therapeutic level. So, yun po yung mga binibigay sa pasyente. Tsaka regular po tayong nagmo-monitor ng mga laboratorio para i-check din po natin kung kamusta si liver, kung kamusta si kidney. Kaya hindi po tayo dapat mag-worry. Pero dapat po, kung nagagamutan ng para sa hypertension, regular din po sanang magpapacheck up at magpa-follow up sa doktor. Yeah, okay. Hapot ko lang tabi, mataas ang uric acid, 655. Pwede daw magkausa high blood pressure, Dr. Malin? Not in itself, si blood uric acid nagkukos ng hypertension. Pero marami po sa mga pasyente ng hypertensive ay tumataas po si uric acid dahil po doon sa kanilang diet. So, usually ang sources ng ating uric acid, si protein sa diet natin. So, si red meat, kung mahilig tayo sa munggo, sa mga beans, sa mga karne. Yeah. So, karne talaga ang number one source ng ating uric acid. So, hindi siya necessarily connected sa high blood. So, hindi siya nagpo-cause in itself ng high blood. Pero, kung kakibat nito ay pangit nating lifestyle, pwede talagang pumaas si uric acid natin. I see. Okay. Dok, ano po ang mga pwedeng gibuhon para ma-preventaran po ang hypertension? So, para po natin siya ma-prevent, unang-una, si lifestyle natin, imo-modify po natin. So, kailangan ng ating timbang, nandoon tayo sa ating normal na BMI, which is 18 to 25. Tapos, dapat ang ating mga kinakain ay mga healthy na pagkain. Opo. Tapos, yung ating titigilan na po kung naninigarilyo man or umiinom ng alak. Yan. Tapos, kung kaya pong mag-exercise, at least 30 minutes per day, 5 times a week po yun. Yun po yung prescribed na moderate activity. Ayun, okay. So, imo-modify po natin ang ating lifestyle. Okay. So, with that po, tama daw kang pagkasabot ko na kung hypertensive ka, maski anong gigibuhon kang doktor, kikakabulong dyan, makakatabang si imo. Kaya lang po, kung ang cooperative ang pasyente, nadidipisi lang po kamukaan, Dok, magbulong, pag-arong kanan sa rong pasyente. Iyo po. Mahirap po kasing i-control ang BP dahil si BP po kailangan may regular na monitoring para mag-check natin kung enough na ba yung gamot na binibigay natin or kailangan pa nating dagdagan para mas ma-maintain natin yung goal natin na BP sa pasyente. Okay. So, kailangan, aside from araw-araw na pag-inom ng gamot, regular din po na pag-follow up sa doktor. Ito, sabi kang texter I don't know to kung brand ini or, pero gari kwan ini, gari generic name ini. Pwede daw pagsabayin ang losartan 50 mg at amlodipine 5 mg as medication daily? Yes po. Pwede po yan. Yan po yung mga dual therapy na natin. So, ibig sabihin, hindi na nakakaya ng iisang gamot lang. Kaya, magpo-combination po. So, si losartan tsaka amlodipine, isa po yan sa mga common na combination para sa mga high blood na pasyente. Opo, okay. Ano po ang gigibuhon kansarang persona kung siya ma-diagnose na hypertensive? Iga po kibang mga dapat panggibuhon, Dok? Siyempre po, pag hypertensive, nataga na sa klinik ng doktor, yung mga laboratories na ipagawa na, naayos naman po si lifestyle, at nakita natin na minit na po natin yung ating goal na BP, kahit po, kada 3 or 6 na buwan, magpasilip lang, magpa-check up lang po, mag-follow up sa doktor, para nakakamusta kayo kung enough pa din ba ang ating gamot or pwede na natin siyang bawasan kasi medyo nakokontrol na natin siya ng maayos. So yung mga yun po, yung pag-visit sa doktor, yun po yung
dapat na regular na gagawin ng mga hypertensive. Oo. Sabi kan texter Hen, Doktor, salamat po. Agree po ako sa sinasabi ninyo tungkol sa pagpapa-BP. Dito sa Barangay May, pasalamat kami sa Samuyang Council saka sa Barangay Health Workers. Tawikli po, naglilibot iyan sa barangay sa gustong magpa-BP. Kaya lang yan, medyo limitado na dahilan sa COVID. Dakulaon pong tabang ang pag-monitor kang BP sa Samuyang Barangay. Di ba, Dok? Magayon magayon na practice. Sana po lahat ng barangay may ganong klaseng health worker. Para po sa barangay level pa lang po na check na natin siya, may mga gamot naman po sa mga barangay health centers para sa hypertension. At least na-address po natin agad siya. At hindi na tayo maabot dun sa mga pangit na komplikasyon ng high blood. Ito, sabi kan texter good morning po, Doc. Ang tatay ko namatay sa stroke. Talagang high blood siya. Ako po, palaging normal ang BP ko. Paraging normal ang BP ko. 29 years old na po ako. Kaya lang mataba ako. Paano ho ba ginagawa yung computation ng BMI o Body Mass Index? Doc, Malin? Actually, sa ngayon po, may mga application na tayo sa cellphone na i-input mo lang po doon yung height mo, tapos yung timbang mo, tapos yung cellphone na po mismo ang magpo-compute ng BMI mo. Pero kung gusto mo talaga pong mag-compute, ang computation po ng BMI is yung timbang in kilogram over yung height po in meter squared po yun. So, pag nakuha mo po yun, yung BMI mo, at least 18 to 25 po yung ating BMI. Doc, pakiulit po kang formula, Doc. BMI po is equal to yung timbang po natin in kilogram, i-divide po yun sa height natin in meters squared. Ayun. So dapat pala alam mo kung ilan ang eksaktong height mo, ano, Doc? Yes po. Diba? Yes po. Kasi doon po nakakompute yung ating ideal body weight. Oo. Naalala ko, narunduman ko ka ito, igwa ki mga nag-advocate kaan mananggad. Susukulon ka, tapos itimbangon ka, ki-compute ninda ito. Ako nga, dapat ang ideal weight ko lang, dapat ngaya sir, 72 kilos ka lang. Di ba, araw ka? So, ano, Doc, ang kahalagahan kang BMI sa blood pressure? Ano po ang kahalagahan ka na pag naaraman ta iyan, gari, so timbang mo, medyo minatama duman sa dapat na circulation ba kandugo? Araw ka, Doc, tabi? Yes po. Tsaka kasi si BMI may magandang epekto kasi siya sa ating BP. So pag na-achieve natin, halimbawa hypertensive ka, na-achieve mo yung normal BMI mo, meron po yung pagbawas sa systolic BP natin at least 5 mm mercury. I see. Pagbabawas pa lang po ng timbang, may epekto na po sa ating BP aside from doon sa gamot natin. So yung weight reduction itself, meron na po siyang epekto sa BP ng isang pasyente. Ito, tungkol po sa paggagamit ng asin, ang sea salt ba? Anong sea salt? Siguro so rock salt, Dok, so rock salt gayon. Or alin ba, sea salt or iodized salt, sabi niya? Actually, sea salt po, kung hypertensive po tayo, ang kailangan lang natin na makonsume na salt, kahit iodized man yan or rock salt, ay nasa 2 gram per day lang po ang dapat natin or less than 2 grams. So at least mga 1 teaspoon per day po yan. Yeah, opo. Kuya Hen, nag-high blood man ako, may diabetes, pero na-control ko na, tapig susunod ko ang payo kan doktor, 3 months check-up, pati pagkaon control, okay na ako. Kaya tama po ang payo ni doktora. Ayun, agree na, Dok, iniduman sa pong sinabi. Alright. 130 over 90 blood pressure ko. 65 years old ako. Yung anak ko, 35 years old, 130 over 90 rin ang BP. High blood po ba yan? Actually, ang more than 129, stage 1 na po kasi. Nagtungtong ka lang po ng 130 na systolic BP. Considered na po yan as hypertensive. Yung diastolic, yung over po natin, pag lumagpas lang po, more than 80 po tayo, kung 2 consecutive na BP monitoring ay medyo mataas na, natatag na po yun as hypertensive. Yeah, opo. Dok, may haputig tungkol sa stroke, ano? At sabi niya, si Papa ko ngayon na-stroke siya, pero
inatake siya, bako biglaan, garo pa diit na nagluya si kaliwang bitis. Until na dain na siya nakakatindog kang pina-check up me, stroke da ini. Pero po talaga ang BP niya day nagbababa sa 140. Doc Malin. So, yung sabi ko nga po kanina, more than 130, hypertensive pa po yun. So, kailangan po natin talaga may maintenance na gamot para hindi na tayo umabot sa stroke. I see. Okay. So, ang mga araw pa lang ka na reading, dapat talaga rin paruhon, Doc, 140, etc. Din sa rong persona. Okay. Henry, good morning. Doc Malin, very informative discussion ninyo. Itanong ko lang po, kasi fluctuating ang VP ko. Binigyan ako ng doktor ng maintenance. Pag fluctuating ho ba, dapat talaga religiously na inumin ang gamot? Or pag mataas lang ang BP, saka daw iinom ng gamot? Dr. Malin. Actually, madami po akong ganyang pasyente na pag nag-normal na ang BP nila, tinatanggal na nila kasi nasa normal na daw sila. Yeah. Hindi po yun tamang practice. Dahil po ang ating BP, bumababa po yan, nag-normal dahil meron tayong gamot na iniinom. Ngayon, pag tinanggal po natin si gamot na iniinom, tataas na naman po siya. So, kaya po tayo nagkakaroon ng fluctuating na BP. Opo. So, ang magandang control po ng BP, dapat na ma-maintain natin siyang laging nasa normal level. So, para ma-maintain natin siya, dapat regular na iniinom ang gamot. Nagpa-fluctuate lang po siya pag ang ating pag-inom ng gamot ay kung kailan lang natin gusto. O kung may namamatian lang po ka lang iinom ng gamot. Which is hindi po siya magandang practice. Yes. So, dapat tuloy-tuloy yun. Maintenance talaga, Doc. Yes po. Kaya nga po siya maintenance para i-maintain natin sa normal level. Ngayon, pag na-maintain naman po na natin siyang nasa normal level, ang gagawin naman po niya ng doktor is hahanapin natin yung lowest concentration na ma-maintain na natin sa ganong klaseng BP mo na nasa normal. I see. Pero never po tayong mag-stop ng gamutan on our own. Pag wala nang namamatian, bigla na lang po nagdalaho yung pasyente minsan kasi wala nang namamatian So, yun yung medyo nahihirapan kami dahil minsan bumabalik sa amin yung pasyente na stroke na, nag-atake na sa puso. So, medyo may mga komplikasyon na. Gusto ko pong matuto ng pag-BP. Meron ho bang digital na BP? Kasi nahirapan ako sa manual. May nabibili ho bang digital sa mga stores? Dr. Malin? Yes po. Actually, sa ngayon po, na po yung digital. So, ikaw mismo, pwede kang mag-BP sa sarili mo. Pipindot ka lang doon sa machine. So, marami mga brands. Merong doon sa ARM, merong doon sa Lee. So, iba-ibang brands. Pero, may mga certain brands lang po na acceptable. Tsaka, mas maigi po na pag nakabili po ng mga digital na pang BP, pinapakalibrate po siya ng regular para po yung reading ay nasa tama pa din or sakto. Yes, apo. Okay, Doc Malin, din na po akong hapot unless po sorry po ha sa mga kadakultang text reaction sa mga gustong hapot sa tuyang cellphone. Siguro po, Doc, advice na lang sa mga nagdadangog ngunyan, lalo na yung mga texter as naghapot sa social media. Ano po ang sa imong advice sa inda once na nagdududa sa sadiri o dati mga high blood sindangon yan para po maprebentaran ang siring na bagay? So, sa ngayon po, lalo po at pandemic, yung medyo hindi po talaga makakavisit ng ospital. At kung may mga kakilalang marunong mag-BP, magpapa-BP po ng regular para na-check kung talagang mataas ang BP. Ngayon, kung talagang tuloy-tuloy na mataas ang BP, kailangan po natin mag-consulta sa doktor para po mabigyan tayo ng tamang paggagamutan. Opo. Doc Malin? So, yung ating pong lifestyle po ngayong pandemic, kailangan po medyo aayusin natin. Lalo po at maraming nasa home quarantine lang ngayon. So, kahit nasa bahay po, pwede pong mag-exercise. Tapos yung ating mga kinakain, i-watch out pa din po. Siyempre po, iiwasan yung pag-inom ng alak at paninigarilyo. So, yun po siguro ang ating pong message. Opo. Is there any announcement po, Doc, from the BRTTH para po sa mga kababayan, ta?
ina-announce ko lang po na yung hypertension clinic nag-reactivate na po ulit tayo kasi nung pandemic medyo nag-limit ng pasyente ang BRT. Oo. Pero sa ngayon po, nag-reactivate na ang hypertension clinic. Kada Webes po ng hapon yung schedule ng aming clinic. Mhm. So I if see. ever po magpaparefer po sa hypertension clinic, at least pag pupunta po sa BRT, kailangan may dalang referral letter from the Barangay Health Center para ma-accommodate natin siya sa hypertension clinic sa BRTTH. Yes, opo. Very good. Opo. Dr. Malin, saramato na maray po sa oras mo digdi sa DCGB. And thank you talaga sa sendong sharing ni informasyon sa mga viewers and listeners sa DCGB. Ingat po kamo, Doc Malin. Mabuhay po kamo. Thank you. All right. Bye, Doc. Thank you so much. Dr. Malin Granado, mga tugang, ang sa tuya tabing resource person, ngunyan na pagkaaga, siya po mga tugang ang medical officer for hypertension clinic specialist ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po si Henry M. sa programang Radyo Klinika. Thank you. Ingat po kita, gabos. Iwasan ang pagiging hypertensive. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ako Bicol, susunod na. Responsibly.